ano na mga kasisaryo. Yan, nandito tayo ngayon sa harapan ng munisipyo ng Mabanda, Pangasinan. Ganda ng munisipyo ng Baguio. Sa lubuyang ginagawa ang mga kalsada, mga canals, bayan, nasa auditorium. Bawat bayan ng Mabanda ng Pangasinan, bawat bayan ng Pangasinan, maganda ang mga plaza nila. Dito Mabanda Association of Hong Kong. Gumagana yung oras of Hong Kong. Maraming association dito eh. Ganda ng plaza oh. Saan ka pa? Ba't ka pa lalayo? Plaza ng Mabandan. Alright. Oh, tuwing hapon ganda rito. Yung ABC Hall. Gana pa to yung fountain. ABC Hall, Handan Fountain. Sa gabi yan, ganda yan. Pangasinan, hindi lang na-appreciate ng iba, pero nakikita nila rito sa bawat bayan ay talaga naman. At ayun ang St. Joseph Parish Cathedral. Daming tao rito, matambay. See the beauty of Pangasinan. Magsisimba kayo ng Manawag, siguro mga 3 minutes lang dadaanan nyo po ito. Oh, diba? Park, Children's Park. At ang nadaanan ko sarado rito. Medyo mahigpit pa po kasi sila dahil sa COVID. Ako hindi ako makalabas. Ito kasi puro kainan. Yan, hindi po kayo magugutom dito pag masyal kayo. Yan, puro kainan dito. Yan, puro kainan.
that's it. Marami pong magandang pasyalan dito sa Pangasinan. Isa na rito ang bayan ng Mapandan. Okay, that's it. Hanggang sa muli. Bye-bye.